makasaysayan, ganito ilalarawan ang muling pagdomina ng Beerman sa prestigyosong PBA Philippine Cup sa 5 sunod-sunod na pagkakataon. And it's hard to win all games. Halos sumutman sa butas ng karayom. Pinatunayan ng bataan ni Coach Leo Austria na sila pa rin ang hari sa All Filipino Conference. This is one of the toughest game in the championship, especially lagi kami naghahabol. Oo. And then nanalo kami ng lamangan, no? Oo, lagi silang lamang. And then sila nakauna sa amin, and then pakakatay kami, nakauna. Hanggang dumating yung Game 7, talagang may kasama na rin kami swerte. Maybe because of the experience in the past. Right. Dahil this is our 5th championship in the All Filipino. Overall, 7th championship na namin. Hindi lang lamang sa karanasan, hindi rin sumusuko sa laban. Siniguro ng bawat isa na protektahan ang kanilang trono mula sa mga kalaban. Nandun talaga yung tiwala namin sa bawat isa na talagang kahit may isang bumibitaw, meron 4 na talagang lumalaban. So nagpupush ka, kaya... Yun sana tatanungin ko, how do you keep yourself up when you know you're down like that? Siyempre parang magandang para sa isang pamilya. Pagka nakita mong... yung mga kapatid mo, nagkatrabaho, naguhugas sa plato, nag-iigib. Tapos ikaw nakatayo ka lang doon, nung nakaupo ka lang, nanonood ng TV. Para makakonsensya ka. Parang ganun yung team namin. Pagka nagtatrabaho sila, nagpapakamatay sila dumipensa, umabol ng bola, makipagduguan. Ikaw, tatayo-tayo ka lang doon, shoot ka lang ng shoot, mahihiya ka. Mapupush ka talaga, kasi everybody's so hardworking. Ayun ang kaganda ng team namin. May kusa, may malasakit. Dumoble ng trabaho. Sinigurong may bilang ang bawat minuto. Isa si June Mar Fajardo sa mga nagdala para makuha nila muli ang titulo. Ganda ng laban. Isa yun sa pinakamahirap na series sa laro namin. So, ano sa tingin nyo ang naging lamang nyo? That's why you were able to edge them out in the... Was it anybody's game na lang? Kasi nung lamang sila the whole time doon lang nagkatalo sa dulo. Like mga 5 minutes ata. Sobrang ganda ng game na yan. Hindi man naging madali para sa SMB Center ang serye kontra Hotshots, nakuha pa rin ni June Mar ang pagkilala bilang Finals MVP. Sa Game 7 pa lang, nag-ambag na siya ng 17 points at career-high na 31 rebounds. Ito ang pinakamaraming bilang ng rebound sa kasaysayan na nagawa ng isang local player sa laro. Hindi na ito nakakagulat para sa 3-time Finals MVP, 8-time Best Player of the Conference, at 5-time Most Valuable Player ng Liga. Do you aim for that o nangyayari na lang yun? Hindi. Sobrang blessed ko lang na nasa San Miguel ako. Tapos magaling yung mga teammates ko. And yung goal ko talaga, mapanalo ng championship. Tulad ng kanyang mga ipinapamala sa basketball at sa mga numerong patuloy niyang itinatala, si June Mar may tuturing din na one for the books. Kailangan kong makatulong sa team. Kailangan namin ipanalo yung game. Wala akong ibang iniisip pag nasa game mo ako. Hindi ko masyadong inisip yung makakascore ba ako ng marami or ano. Inisip ko kung ano lang yung pwede kong gawin sa loob ng court para makatulong sa pwede ako maging passer or screener. Bukod tangi, hindi sinasarili ang pag-angat. Kabi-kabila man ang pagkilalang natanggap niya, si June Mar nananatiling mapagkumbaba. Alam ko naman kung saan ako galing, so wala akong wala akong dapat ipagmayabang. Hindi ko pinapasok sa isip ko yun. Like, sino ba naman hindi masaya nakakuha ng mga individual awards, diba? Mga championships, pero... Hindi ko kailangan i-brag yun. Like, hindi ako yun. Yun yung tinuturo sa akin ng parents ko. Ito yung sapatos niya noon sa USC na hindi na nagamit. Ang mga aral mula sa kanyang magulang. Pag uwi niya dito sa amin, mahilig siya pumunta sa dagat. Pati na ang kanyang mga pinagdaanan, ang dala-dala ni June Mar hanggang ngayon. Lagi ko naman naaalala yun eh. Yun yung nagmo-motivate sa akin eh, na magpursige. Kasi alam ko kung gaano kahirap yung pinagdaanan namin. Lalo na yung papa ko. Kasi give up talaga niya yung trabaho niya. Nag-quit si papa sa job niya kasi sinasamahan niya ako lagi sa tryouts, to practice. Kung may kaya lang yung parents ko, makapag-aral namin yung hindi kailangan ng scholarship. Tandang-tanda pa ni June Mar kung paano siya nagsimula noon sa Cebu at patuloy niya itong binabalik-balikan kahit pa nasa rurok na siya ng tagumpay ngayon. Nag-walk-in kami sa University of Cebu. So, ayun, swerte ko. Kinuha nila agad ako, tapos binigyan ako ng 100% scholarship. So, gusto lang naman ng papa ko makakuha ng scholarship. So, pinagsikapan ko na makakuha ng scholarship. And then, sabi nga namin ng papa ko, kahit team B lang kami, kahit hindi kami regular, basta full scholarship. Alam ni June Mar na hindi sapat na nabiyayaan siya ng tangkad. Kaya naman, nagpursigi siya. Kailangan ko magsikap eh. Kailangan ko mag-improve eh para makakuha ko ng scholarship eh. Para i-keep ako ng UC. Ako that time, sobrang parang hindi ako magaling sa basketball eh. Sobrang banuho ko talaga sa basketball. I mean, syempre, pwede kayo i-kick out eh. Nung first 3 months siguro, sobrang hirap. At tapos yung kakainin mo, isang stick lang ng barbecue, isang puso lang, isang rice lang. Then, syempre, kulang yun. So, sobrang payat mo. Tapos instead na magkakamuscle ka, wala, magkakapimple ka talaga kasi aminin. Dami mo acne. Yung lupain ni June Mar, 3 hektarya to. Mahirap man ang buhay noon, masayang alaala kay June Mar ang mga ito. Ito kasi ang naging daan para matupad niya ang pangarap para sa pamilya. After high school, gusto na magtrabaho, gusto na tumulong sa pamilya ko. So, pero yun nga, may plano si God para sa akin. Sila yung inspiration ko kung kaya ako nandito, sila kung kaya ako nagpursige. Hindi ko iniisip na nanalo ko ng championship. Hindi ko iniisip na nanalo ko ng individual awards. Like, sa isip ko, wala akong naipanalo. So, kaya napursigi ako kasi gusto kong manalo ng championship. Laging nasa isip ko, wala pa akong na-accomplish. Yun yung nagde-drive sa akin na magpursigi. Wala pang napapatunayan. Ito ang nakatatak sa isip ni June Mar Fajardo sa tuwing tumatapak siya sa basketball court. When we're playing, he's serious and he's so dominant in the court. But his personality is quite the opposite. You can talk to him like he talks to the everyone here, the staff, the utility, the coaches, the same way he talks to anyone else. Kapag tapos na ang laro, higit na aakalain mong hindi siya ang nagpanalo. Parang wala siyang mga tropeyo. Isa lang simpleng tao. The fact that he's so humble, and he's won 5 MVPs already and countless awards, but he's still the same guy. It's so enlightening to be with him. Hindi mo mararamdaman na isa siyang star player. Kaya niyang sumabay hindi lang sa court, kung hindi kahit pa kanino. Gusto niyang music. Ganyan yung mga music ko ay pampatulog. Kung minsan, humihirit pa ng biro. Bakit yung boses ko, pero pag nagbibideo kaya ako, tapos may makarinig babae, sigurado ako may in love talaga siya sa iba. Hindi sa akin. Komedyante, pero pagdating sa laro, parang halimaw na kinakatakutan. Kahit gaano man kainit ang laban, napapanatili niya ang kanyang Mr. Cool persona. Sumabay ka sa init ng game, mawawala ka sa cool mo. Like, mawawala ka rin sa game, mawawala ka sa focus. Ako, nagdadrive ako rush hour para doon ko, yan tawag ito, tinetest yung patience ko. Ano na pag sobrang traffic, tapos biglang ganito traffic, tapos may magkat sa'yo. Diba, mapapabusina ka talaga eh. May irita ka talaga. Dapat pigilan mo yung sarili mo na hindi ka magbusina. Tayo mo yung sasakyan no, na nagsigrasya. Umaliktad do. Kaya pag nagdadrive, dapat magigiboy ka na lang. Makakarating naman tayo sa pupuntahan natin eh, kahit gano'ng kabagal. kasi pag ganun, nag-drive ka tapos may disgrasya ka, hindi lang naman ikaw yung mapiperwisyo eh, pati yung ibang tao eh. So marami yung matutunan sa akin ng lessons ngayon. Pero walang halong biro. Nakakatuwa kung paano napapanatili ni June Mar ang paa sa lupa. Ate, bibili ako ng ulam. Palaya, ate. Ito bangot ka. Dito ako makain. Dito ako napapahili. Ano pa po? Wala akong pera ngayon eh. So, nadaan ko na lang bayad. Okay lang? Opo, sige po. No problem po, idol. Wala pa akong sweldo. Dito ako makain. Nakakautang na ako. Kalayan yan. Dati, nagko-commute lang kami ng pabaon. Nag-jeep lang kami dati. Tapos ngayon, nagdadrive na ako ng sarili yung sasakyan. Worth it yung hirap. Hirap, pagod, sakripisyo. Mag-isa man sa Maynila, sulit naman sa tuwing uuwi siya sa probinsya. Nakikita at nakakasalo niya ang pamilya. Pag nag-Earth Champion kami, uwi ako sa probinsya. And papakain kami doon. Nakikita namin masaya yung mga tao doon. Sobrang saya. Yun lang. Simpleng bagay. Pero sobrang laki nung bibigay na kasiyahan sa akin. Yung parents ko nasa Cebu, nasa probinsya. So, wala akong kasama sa bahay. So, eto na. Oh, may kasama pala ako. Sorry. Nakalimutan. Si Abay Jr. pala. Ito yung pet ko. At kapag nangungulila, musika at pagpipinta ang nagdadala sa kanya, papalapit sa mga mahal sa buhay. Balang araw pag wala na ako sa basketball, gusto ko simpleng buhay lang. Ganito, maliit lang na bahay, tapos ito yung lawa. Pag malungkot ako, dito, papasok ako dito. Isipin ko na nandito. Ito yung dagat. So, nare-relax ako. Tarong ba? Tarong ba? Ha? Ang laki ng mga laban na naipanalo, ang dami ng mga individual na parangal na natanggap, at ang pagiging bukod tangi sa tangkad at galaw. Hindi lang ang mga ito ang makakapaglarawan ng buo sa isang June Mar Fajardo. Bukod kasi sa mga ito, may puso siyang malaki at hindi nasusukat. Pusong nakalaan sa basketball, sa pamilya at sa mga taong nakapaligid sa kanya. Dito sa Sports U, ikaw ang panalo.